New audio, new control. Tap the data to learn more. Meron kang baby. Hindi, suki ko naman yan si Darwin. Ayan, I love you, I love you. Hey, si Darwin. 100 lang yan, ate ganda. Lahat ng nakatutok, mura lang. 100 lang po. Butas kayo dyan, eh. 150 ang kilo. 5 ka lang. Hindi ka kuya. Wow, masarap naman yan, be. Madalang na lang meron eh. Ano, 100 lang dito, te. Lahat ng mga busok, 100 lang.
Oh, sige.
Ha? Grande leche po, leche flan. Yung mga dumadaan naman. Sa bola. Pindang damulag, tosino, longganisa. Pindang damulag, tosino, longganisa. Pindang damulag, tosino, longganisa. Pindang damulag,
Buwan Canton, pili na po kayo mga madam. Bumaling ng minuto.